Mayor Kevin. Pamamasan kay Mayor Papadita ang pamamasan ng Mayor. Ligaya kaya ako. Makanyang pamatabihan ni Ipamawit ni Yesu Cristo, ni Maria Kimana Jose, at tinapakatawa ng asa. Pwede rin mawikas na, kaya kitiki Maria, makilabayan. Hindi nagigilyan ni upaya ni Yesu Cristo, inisaya ang hinusawa na meron niya tao balan at makagulira. Eme po yung Santo Maria ni Maria, ninalala ang kawan niya ang ulit, kapag isipan ni Maria, kaya bakit siya kaya kay Pangina, imeno ng kailangan na nakaya, Jose ang aking ng gabi. Kaya kung pagkakamuhan, ibalaw sa namin ang ikasalan ni Maria. Ngunit ang kabila, niliyari ang ikapamunatan ng panan ng Espiritu Santo. Iba hindi, imeno ng nakalala, at ikaw, o sa ni Jesus, ngunit ay magbukas kay Jemba ng kikaya ang pagkasal. Niliyari hindi, itisabla, mga kapatid sinabi hindi mo kita pamilyanin ng perfect. Kung magbiyan, hindi mo malalat, at ikawin hindi mo ngayon ang alat, at hindi kaya mo siya ng Emmanuel. Nanumali, Diyos, kaya rin tayo. Pinangbibig si Jose, di parang nabibus na kayo ng tayo ng Diyos. Pero ikasalahin mo. Ako, tinitake na may mga kamay, na dahil ibigit niya ng mga alat, at may mga buwagay ng Jesus. At imayan ng malita, hindi ako pangkalutas. Kapulian kaya ako. Kasi bago umayan ko, may iuke ko. May tayo, hindi ko yung mga kuya, may tulong mga kuya, wala pa ako kung may ilo, kasi ngayon kami kaya kayo, kasi gising-gising din para may na. So, minsan po, maglakad po ipin. Kaya kung maglakad po, at hindi mo ikip ang nagpo, sexy, at ang muling babae. At hindi mo babae ngayon, itsure po, magpakamati. Nung dahil mo sana kay iyo. Ngunit pinigil niya po, Pedro. Sabi na po, may mo gagawin yan. May mo sasalamnan hindi mo. Kung pamang sabi na po. Sabi na po yung babae, papunin mo na ako ang alalang kwenta, hindi ako. Mas bulit ko matay na ako. Ay sabi na po sabi na po Pedro, bakit na yung niliyari? Di ko na ako ni kanang boyfriend. Pinuro na ako ni kanang boyfriend. Grabe ganda na pakala. Mas atin na pang akira, mas okay, mas yasa, at mas magandang ang boyfriend. Hindi mas buriti ka na ang boyfriend. Buriti ka na ang kakatuluyan. Nung naliway ka na ang kakatuluyan, ang iyang patay na ako. Hindi yung nagawa yan, kasalanan kinakong bibigyan. Hindi yung nakuha ako, ilan kigawan ko. O sige, pinagpupet. Basta na nakakakilang kigawan ko. Pwede mag-request, sabi ng pupet. Nagtala na, magpakamatay ng ako naman dahil pwede may nagbiyan ng mabis. Pwede umalaman. Kinaya niya mag-puting babae. Sige, So, inuman niya po si Pedro. Sabi na po Pedro, salamat kasi di pa nanunin ka ng pangarap. Kasi nalaban ko ng pangarap nakakakis ko meron ng po at sexy babae. Nano pa lang tingnan niyo. Tingnan sa kanal ko ay kakalukulan ko para rin. Nire ko niya ko lagi, kwarto lumin. Ay nakawag ng kwarto lumin ko, dati, tinulak niya po, Pedro, ibang-itin na ako ng case. Hindi tamaman po, hindi tamaman ipalinang hindi. Niyaniniwala ko na ipalinang tamo po, hindi kaya tamo po kami pwede. At kadalasan, o tapos malinang tamo na nagkagawan tamo, o tapos ilang tamo, hindi ko'y kagawan tamo. Hindi nang talagang kabalugan, hindi
Tingin ang po panila. Kadalasan, o naman ng tao, makalimit ko'y gagawin tao. Minsan po, tingnan po rin ng mga lalaki, pagpwento na po tungkol karera ng pamilya. Sabi na po ni lalaki, haluan na ngayon na panalegi, as ng karapal ang bingay. Talaga, sabi na po ni Kapwento, birthday mo, meron na tayo kay Gretty. Gawin tayo ng lucio kay Gretty. Nalasan o kami hindi na pang bete, o kaya bete kasi tinumali, bete ko, imbis na isagdan mo, di ba naging tayo, si Papa mga nagawa. Hindi ko kami maga, naluluwi mo muna ng birthday mo, naluluwi mo kay bete, gawin tayo ng lucio kay Gretty, o kaya kay Gretty. Para naman kang Gretty. Kung ba meron po kaya tao, niya din mo pamanaw ko pa rin at tigil. Minsan sabi ng muling mestra pag sa dyan, okay class, ano ang pangarap ninyo sa buhay? Sabi ng buhay, gusto ko pong maging isang doktor. Araw-araw po ang aking kapwa. O ikaw naman Maria, ano naman ang pangarap? Gusto ko pong maging isang teacher. Para po matulungan ko ang aking kapwa. May ikaw naman sa'yo, anong pangalan niya? Gusto ko maging abogado para makipagtanggol ko ang aking kapwa. May good class, magaling, sabi mo rin ng teacher. Kung ikaw, Pedro, ano ang pangalan niya? Paglaki ko, ang pangalan ko, gusto ko maging kapwa. Minsan lang ako na lang ipagtanggol, kabutin, at tulungan ng away, pero at isa. So, diyan yung tuwag po yung pangarap pinili. Kikirang ako po ibang pinili. Pero kung yan po yung tao ating panila, ating pangarap pinili. Pero kung yan ang sanse, kikirang ako po yung ibang pinili. Isang sen, ako po pinaya, at ito kong pangarap pinili. May klaro po, kasal din ako at mga tao ay. Simple isang sen, hindi harap ako, ito ang simple at masayang pamilya. Tapos, ipangarap ng insanse, ipangarap ng insanse, may miskari. May muling yaso po ipangarap ng insanse. Muling, kapalitan na kung amalong ba, bago na papasan, may kalamanin po imanin. Ang hindi po naman kinatyan. Pero kung meron imanin. Kaya isarus hindi ako kumikyari kita ay sa bucket challenge. Bigla kita yung pangalan. Bigla kita yung tula. At kung sabi natin kung hindi ang tawag ibang tinyo, hindi ang tawag ang kuliran at banal Jose ng Kimbala. Para kanyang kung kawang niyang higit ni Maria. Ang kanito ay itong isang kawagnayan ni Maria. Pero may bakit siya po kaya itong mayangkin. Nagdiliwala na po ni Angel, nung natin gagawin natin yung karat ng Isaya. Diliwala na po ni Angel na ang Diyos at inyong mas masanting at marabot na pangarap para magsalsa. O ito po yung bayan pabalita ni Nado ay iba na meron po kaya tao. O po sa mangarap ka, pakyari kaya po yung natin. Ang iba po yung sarili kami yung pangarap. Kung may pakyari kaya po yung pangarap na natin. Ang kalita, pagkakagod mo naman po yung kaya kami yung pangarap. Muli natin, mas masakit at mas mayap yung pangarap na po para kaya kami. Tandaan tayo po. Kaya naman po niya ka na pangarap tamo o kami ng tamo, matutupad o kaya ang tamo. Kaya naman po rin sabihin po yung may ito, bakit ako tayo? So, minsan ito po yun, pwede natin po imala. Sabi na po kang na, pwede mo natin sa lipstick ako makeup. Isa lang mag-makeup ang lipstick. Ano yung pwede na? Di man naman talaga. Minsan na ako mag-lipstick kasi may ka-class ko, may ka-piano ko, mag-lipstick na lang ako mag-makeup ko lang.
Anak, mga puli. Baby. Nalibisa ko na anak ko ba mo, pangalan ko ng mag-lipstick at mag-makeup. Kaya kapakulit, sinabi ko na kay baby. Sige nga, sarili mo na ng lipstick ako makeup. Dito kaningin mo kanya nila. Kaya sabi na ko tinanong na, patugat ka po sa rito. Pag-check mo papiro ng tempo, marami ka. Sabi ko po kaya mag-makeup, kaya ako makeup. Kaya ako po rin sa kanya, pangarap ko, kaya ako rin sa kanya, ayaw ba masanting, pangarap na po rin namin. Pero kung hindi ang tamang at kadalasan, wala pong mayawal tamang pinapulilo. Ipakibat namin kung ang tamang pinapulilo. At una, yes, ito po. So, paano kaya talaga pinanawalan? Pwede hindi, mali. So, kaniyan po talaga parang at iyan makakaya, pinanawalan. Pwede teka muna, unang kalipang oras para effort ang pinanawalan. Hindi naman tutuloy sa din pangarap mo, pagkat hindi naman tutuloy ng pangarap mo, ay pwede mo pinag-ipon. Kadalasan, ano pa na po sa'yo, paano mo kaya kami madalis ka rin ang pangarap? Manaliwala po yung pangarap ka. Kaya po natin, yung po kailangan po ni Pari, minsan po ay yung kinkalabang isip, yung pangarap. Yung pangarap po talaga maging verse. Isa po maging verse ka rin. Dapat pauli na muli ang kailangan ng pera, dito na po kung kayo pangarap. Kaya kung iwa, yung pangarap ng believers. Nasa ito puno, kayo kailangan. Nasa ito puno, kayo napili. Sabi po, kayo mga namaningay kayo kailangan. Nagharap kayo sa leso. Bakit? Kaya hindi yung pangarap ng believers. Hindi po kayo naman na bisa na itong mag-develop po kanila. Tapos, bisa na nagagawa ko kanila, sinong bening mo naman po? At yung ibang nakikita kung sino ba ay nakalutulan ko. Kapag na nakakakita, yung ibang video, kanita, mapin mo naman ang ibang video kung hindi na itong video. At natatandaan kay Papuling sinabi na uling pagi kanita. Sabi na uling pagi, alimang mo ipamarap mo, ipakiramdaman mo. Ipakiramdaman mo, ipamarap na nagagawin mo para ito. Ngunit naman yan, mas masarili at mas bayan ang pangarap ng nabuhin para ito. Malang po ako ipakasabihan ng mga pati. Ay namin po, maniman po kalito, tingkat ka mo, tingkat po na rin ako maging meron others. Tingkat po na ginagawa ko na yung impyerno para po tingkat po kayo. Nakikityan ko na po kung bakit ginagawa ko kailangan po meron nurse. Kailangan po, kaya po, hindi pa lang ipangarap po maging nurse. Uli na kanya pa mas masarapin at mas malabon ang pangarap pinagawin para pangarap. Ito, bakit kasi maging kumetong pangarap, maging kumetong pangarap. Siguro po, hindi ko nurse, makalim po po apilan. Makalim po apilan ni Masangkin, makalim ni Holy Rosary Parish. Sana na ako kung makakapasabi ng panay na yung kailangan. Kaya na ng pangarap. Ano na lang ang sense? Sabi ko po, kadalasan, parang muna ang kaya parang ipangarap, kaya madalis ka rin, o madalis ka rin po, hindi ang tamang pangarap. Pero kaya po sa galing, sa pagkakalito. Pinapugulong sa ganito, pinapunta na po pag-asa. Hindi na ang ating paglawan. Ano pa na ang masabi? Bakit kagawalan tayo po ingatulid? Wala na sana kinagawa ko hindi ka ang isipang rin. Ipakalit wala na sana ipamarap ka. Maging pangarap niya muna po ingatulid. At ano ba ang masabi? Hindi na tayo sana mag-ibig at manalang sa pagkayan ng iyang pagkain.
Margarita, and get what is impossible to you, may be able to do through God. Amen.